araw po sa inyong lahat. Welcome ulit dito sa ating maikling bahagi ng ang Thick Thoughts or Thick Talks. So, ang totoo po nito, katatapos ko lang po mag-gardening. Ito ay ang tinatawag nating bagong normal po sa schedule. Nag-gardening sa umaga, nag-aalaga ng mga halaman, nagtatanim, nagdidilig ng mga gulay na pwede rin po natin ibahagi sa mga tao na nagiging parang patakaran ng aming parokya, ng aming bayan ngayon, ang Viral Green Project. Ito po ay sinimulan ni Mayor Dante Torres dito po sa Betis at sinusuportahan po ng simbahan. Kami po ang inatasan niya magbahagi ng mga binhi, ng mga maliit na halaman upang ibigay sa mga tao bilang pagtulong sa kanila maliban sa mga relief operations na pinamamahagi po natin. Ito nga, sabi ko, ang bagong schedule ko po. At ako'y natutuwa, nasisiyahan, nagiging payapa, nagiging fulfilled sa aking gardening pag-umaga and then pag-alay ng banal na misa sa hapon po. So welcome po dito sa ikalawang bahagi ng ating Thick Thoughts, Thick Talks. At ang pinamagatan po namin sa bahaging ito ay ang anonymous giver or anonymous benefactors. Ngayon pong karanasan ng quarantine or lockdown ng coronavirus, ang dami po nating mga karanasan, bagong pananaw na nakikilala natin, nakikita natin, na ngayon lang natin naaalala o dati na pero ngayon lang natin binibigyan ng pansin. Maliban po sa mga karanasan na yun, may bagong vocabulary tayo. May bagong vocabulary. Maliban po dun sa vocabulary binigay ng senador, kung saan nilalagyan niya ng pangalan niya, ang mga binibigay ng iba. Ang isang magandang vocabulary na nadidiscover ko po ay ang anonymous giver. Anonymous giver. Tamang-tama po ito sa muling pagkabuhay ng ating Panginoon. Dahil ang ating Panginoon, pagkabuhay niya ang huli, siya ay naging anonymous. Nakikita siya pero hindi siya nakikilala. At ito po ang talagang balak ng Panginoon kahit noon pa, kahit nung nabubuhay pa siya. Kapag may ginagawa siyang mabuti, sinasabi niya ang kanyang mga ginagawa ng kabutihan. Sabi niya, huwag niyong ipagsabi ito, huwag niyong ipagsabi. And He instructed His disciples, when you give, do not let your right hand know what your left hand is doing. Kapag namigay kayo, huwag niyong ipagsabi at itrompeta sa buong bayan. Ito po ang talagang nararanasan po ngayon dito sa parokya. Ang dami-dami po anonymous givers. Mga nagbibigay na kahit na ano, isang sako, isang daang sako, isang latang sardinas, isang supot ng sardinas, mga tuyo, mga itlog na nagbibigay na hindi mo nagpapakilala sa akin. Kilala ko po mukha pero hindi ko alam ang pangalan at kapag tinatanong ko ang pangalan ay tatakbo na lang. Hindi mo magsabing, ay huwag na po awa, wala. They just want to remain anonymous. At nakakatuwa po ang mga ganito. Nakakalaki ng puso, nakakalaki ng pananampalataya, nakakalaki ng tiwala sa ating Diyos. Alam po ninyo, bago man ako humingi ng relief goods para sa mga mahihirap, na alam ko na silang unang tatamaan itong lockdown, itong quarantine. Bago pa man po ako nanawagan para saan magbigay ng relief ang ibang tao, kusang loob na pong dumating ang mga tulong, ang mga bagay na dapat ibigay para sa mga mahirap. Even before I could ask, even before I could appeal for help, people were coming in, giving their small donations, they share of the relief goods for our poor. Ako po ay nagtataka, bakit ganito? Isang dahilan ang naisip ko, siguro dahil alam natin, naranasan natin ang minsan tayo'y tumanggap ng mga relief goods. Tayo rin ay nangailangan ng mga tulong sa iba't ibang bayan. At ito po ay ang karanasan natin nang dumating ang laha ng pinatubok, nang sumabog ang bulkan Pinatubok. Ang daming nahihirapan sa atin, binaha,
na ano yung mga tahanan natin. So nangangailangan tayo ng tulong. At alam natin ito, kilala natin ito. At bilang pagtanaw ng utang na loob sa mga maraming taong tumulong sa atin, kapag may samunang ganito, may pangyayaring ganito na kailangan ng tulong, usang loob na po tayong tumutulong. At ito po ang nakita ko, ito ang tinanggap ko. At ako'y nabibigla, ako'y namamangha, ako'y hindi makapaniwala sa dami-dami po ng mga anonymous givers na tumutulong sa atin. Tinawagan ko po minsan ang isang kaibigan na parang siyang nagbuena mano. Nagbigay ng 100 sakong bigas at 50 kahon ng delata ng sardinas. So after 2 or 3 weeks na namimigay kami, at ako po'y nabibigla. Every week namimigay kami, every week. Hindi po nauubusan, hindi nauubusan. Minsan, it was on the 4th week, I think I was telling my PPC, ito na ang huling bigas natin, so sa susunod baka kailangan nating bumili. And then hindi pa po ako natatapos na sabihin yung kailangan nating bumili. 60 sacks of rice came in, 20 sacks of rice, 10 sacks of rice were donated, 20 more sacks of rice were given, and then Sako gave 150 relief goods. Apo also came in with their packs of rice na talagang, ito po, meron na naman kami na pwedeng ipamigay ngayong darating na linggo. So I was telling my friend, sabi ko, maraming salamat kaibigan, ikaw ang nag-buena mano. Magaan ang buena mano mo dahil nagbigay ka ng tulong noong una. And he was an anonymous giver, anonymous to many of our recipients. Hindi mo man po siya kilala, hindi man siya nagpakilala. Sabi ko dahil sa buena mano mo, ang daming sunod-sunod na nagbigay. Among sabi niya, hindi sa marami kaming ibinibigay, hindi sa marami kaming naitutulong, ngunit dahil marami ang nangangailangan. He invited me to look at things from a different perspective, sa ibang angulo ko. Dati tinitignan natin na marami nagbibigay, maraming tumutulong, maraming nagpapahagi ng mga ari-arian nila, ng mga kita nila, ng mga gamit nila sa mahihirap. Okay lang yun. Pero he invited me to look at from the other area dahil marami ang nangangailangan. Marami po nagbibigay hindi dahil maraming naipapahagi. Hindi dahil marami silang kayamanan, hindi dahil marami silang kita. Marami po palagay ko ang nagbabahagi, even anonymously, especially our anonymous givers. Not because they have something to share, but because this is part of our humanity. Ito po ay bahagi ng ating pagkatao. Ang kusang loob ng magbigay, ng magbahagi sa ibang tao kung anong meron tayo. Ito po ay bahagi ng ating pagkatao at hindi tayo magiging buong tao, hindi tayo magiging ganap na tao, hindi tayo magiging tunay na Kristiyano kung hindi tayo marunong magbahagi kung ano ang meron sa atin. Isa pong paring Jesuita ang nagturo sa akin. Sabi niya, pag ikaw ay nagbibigay, hindi yung magbigay ka until it hurts. Usually ganun po ang idea natin eh. Give until it hurts. Love until it hurts. Pag nasaktan ka na, tama na yun. No, sabi niya, give until it no longer hurts. Magbigay ka hanggang hindi ka na nasasaktan dahil bahagi na ng iyong pagkatao ang pagbibigay ng tulong sa iyong kapwa. Nagiging ganap ang ating pagkatao kapag nagbabahagi tayo. And another saying goes, love is not love until you give it away. Ang tunay na pag-ibig ay nagiging tunay na pag-ibig kapag marunong kang ibahagi ito at ipamigay sa ibang tao. So maraming salamat po sa aming anonymous givers. Alam po ninyo, ang anonymous givers, hindi po malalaking kumpanya, hindi malalaking tao, hindi mga mayaman na tao. Kung pansin po ninyo, sila yung ordinaryong tao. Kilala natin, kapitbahay natin. Yun lang ang sobra nila, imbes na itabi nila, ibinabahagi nila sa atin. So maraming salamat po sa inyong mga anonymous givers. Hindi namin kayo kilala, hindi namin kayo kakilala, pero alam ng Diyos ang nasa puso ninyo. Alam ng Diyos ang mga hangarin ninyo, at alam ng Diyos ang mga dasal ninyo.
tayo nagiging ganap na tao sa pamamagitan ng pagbibigay ninyo at tinutulungan nyo kaming maging tao sa maluwag sa puso namin pagtanggap sa anumang ibinabahagi ninyo. Maraming salamat po hanggang sa susunod na episode ng Thick Talks or Thick Thoughts. Ito po si Among Rao kasama ang Santiago Apostol Media Group na nagpapasalamat sa inyo. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Ama naming mapagmahal, Ama naming mapagbigay, Ikaw ang kauna-unahang anonymous giver sa aming buhay. Hindi ka man nagpapakilala, hindi ka man namin nakikilala, hindi man namin pinapansin, hindi ka naman pinapasalamatan kung minsan, pero kami nakakaraos, kami nagtutuloy-tuloy na nabubuhay dahil sa tulong mo. Kahit hindi ka humihingi ng pansin, kahit hindi ka humihingi ng recognition, kahit hindi ka humihingi ng maalala ka namin. Patuloy ka nagbibigay sa amin, kahit hindi ka namin nakikilala. Dahil dito kami po ay napupuno, dahil dito kami ay nabubuhayan, dahil dito kami ay iyong inaanyayahan na magbahagi rin sa aming kapwa, na tumulong din sa aming kapwa upang makilala namin ang sarili namin, makilala namin ang aming mga kapitbahay, at lalo ka namin makilala. At sa ganoong paraan, maging tunay at ganap na Kristiyano kami. Sa ngalan ni Jesus, naming Panginoon. Amen. At sumainyo ang Panginoon at pagpalain kayo at ng buong pamilya ninyo ng mapagmahal na Diyos, ang Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Magandang araw po sa inyong lahat. Maraming salamat.